Yan. So, ayan guys. Yung in-order nating battery sa Lazada. Ayan. Buksan natin. Ano nga nini? Hawak mo. Ayan. Ito yung gagamitin natin sa ating DIY solar. Tingnan natin ngayon. Magandang klase siya. Nauna yung ating baterya, wala pa yung solar. Ayan. Pakahirap tanggalin. Ayan. Ayan, bigat ang ating baterya. Double box. Buksan. Yun. Ayan. Guys, napakahirap buksan. Doble yung kahon. Tatlo pala yung kahon. May yung manual. Yung tornilyo o yeah. Yan. Baterya. Kapahalaga ng 1,700 plus 40 Ah. Testing natin. So, kuha tayo ng tester.